Ay! Masih lagi, masih juga. Jadi pastor Wako, pastor juga. Kabila. Nice, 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 nice. Eh, begini lah. Bolo. Ayun na nga, what's up mga kawaraya, no? So, dahil ball is life tayo, ano pa ba gagawin natin, di ba? Sa panibagong video natin, and syempre, may laro tayo ngayon dito sa may UP Diliman, Daguhoy Covered Court. Bali, kakarating lang namin, and inaantay pa natin yung ibang player, no? So, yan, dito muna tayo paparada, and napakaganda ng court dito, dahil sa barangay hall mismo, sa may second floor lang to. So, what's up mga kawaray, no? So, dito tayo ngayon sa UP, Daguhoy. So, dito yung venue ng laro namin ngayon. So, yan. Ano yung kalaban natin? Skywalker. Yung kalaban namin yun, Skywalker. And, syempre, Director. Yan yung team namin. So, yung balik committee yung kalaban namin yan. Ayan sila. So, ang lalaki. And kulang kami ng player. Ilan lang kami. Ayan mga kawaray, ano? So, ayan, mag-umpisa na yung game. Alright, let's go! Go! Abol! Kuha, kuha! Likod, likod. Siya, siya. Siya, dito na. Hey! Ay! Takbo! Pastor Wako, Wako, oh, Dragon. Masih lagi, masih juga. Takbo ka agad kayo! Jump, jump! Jadi Pastor Wako, Pastor juga. Takbo! Diretso mo na! Asares, Subos. Toba! Ayun, tubig, Lloyd. Sa labas!
Nice one, nice one. Talon kayo, talon. Bigay na, bigay na. Boarding, boarding. Baba na, baba. Maya. Advance ka na. Para naihagis ko siya agad. Wala tayong pass break eh. Pag tumira sila, baba ka na. Tamayo, down shot. Nakuha ni Galera. Nice one. Shush. Huwag muna mag-react. Oh, baba na, baba. Wow. Kaya ka muna. Oh, dalawa, tatlo. Kabila. Nice, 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 nice. Bigay na, bigay. Boarding, boarding na. Nice pass. Lapit, lapit. Jesus. Isa lang yung lamang. Yan, taas kamay lang. Tumira. Tumo. Galera. Galera. Edward. Gonzalez. Wow. Galera. 57. Oh, patay oras na. Okay. Ito, first quarter na tayo. 22, 28. Pas Tamayo. Tamayo, pas Rivera. Rivera. Nawal Rivera. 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 Dolphy. Dolphy. Oh, yan. Score 42. Sige, saksak. Eh. Jump, jump. Baba na, baba, baba. Rivera. Pas Rivera. Rivera. Good job yun. Oh, bigyan mo. In favor of Skyler. Rivera. Pas Rivera. Okay, case bag. Ewan ko ba't wala tayong pass? Wala tayong pass break. Wala tayong defensa sa pass break. Sila pa na unang bumaba eh. Ang ano,
Depensa, tawad depensa! Ako na, taas mo! Sige, baba na. Nice! Ay, sus! Depensa, tawad tayo! Nice, nice! Bakit ka dito lang? You know, oh, trap na, trap na! Trap. Agis na, agis! Nice, nice, nice! Oh, 10 lamang. Pahinga muna, pahinga. So yun guys, lamang ng 10 yung kalaban, 47-57. So, wala, dahil kaming nakuha sa offensive rebound. Walang box out. So, titingnan natin yung adjustment niyan third quarter. Balik mo, balik, balik! Hey, baba muna, baba! I-shooter ah. Kabila na. Ay ko! Gitna! Gitna! Oh! Ay! Nangyari? Kapilo ka? Angat, angat! Di! Bruce Barrett, number 18, Rivera. Pasares, nilagay na lang. Aspi, binigay kay Rivera. One two two, 1-2-2. 1-2-2, 1-2-2. Ha! Bili! Bigyan na!
Okay, sir. Banyaga. Second personal foul, second. Number. Hindi malakas. Sige kay Tevera. Agis! Sige na! Wala! Harap na! Okay. 2 minutes, palitan ako, 2 minutes. Agis! Apat na lang. Isa na lang sa amin. Harap na! Sige, diretso, kaya na! Starting mo! Nice! Pangkot defense na! Harap na! Taas lang bola! Taas lang! Nice! Ayan! Kabila na! Sige, baba mo na! Oh, hasil! Harap! Oh, traveling na! Harap! Tignial tayo. Nice! Lamang isa. Oo! Waray! Yung damdamin mo, waray! Mamaya kayo. Isa, dalawa, tatlo. 4. Kultibo ha! Mamaya. Huwag ka na yung makita. Hindi, gusto ko sumigaw eh. Patay. Kita ka na lang mamaya. Wala naman tumitira dyan eh. Puro ilalim yan eh. Sus! Time out muna. Time out. Harap! Kabila ka. Sal, takboy mo. Oy!
Takbo, takbo. Gitna, taas ka. Box. On! Bigyan na! Harap! Sige, diretso na! Relax! Bigay! Kaya mo na! What, ha? So yun na nga mga kawaray, so bali tapos na yung game and talo nga kami dito at yun, nag-collapse kami sa fourth quarter, medyo kinapos and yun na nga, bali 3-3 na yung standing namin and mahaba-haba pa naman yung liga kaya pwede pa tayong makasampa. Alright, so hanggang sa muli, basta waray, listo.